hapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. As nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Shal na to. Ayan! Hi everyone! Ayan, happy Wednesday po sa ating lahat. Welcome once again, Inday Bajang. Ayan, nag-iisa na naman ako para pasaglit-saglit kami ni Clarang. Ayan, DCNO, pero bitaw really. Hello everyone, Inday Bajang. Welcome to AgriSenso. And it's a beautiful afternoon na naman po ng ating mga chikahan galore. Mga kumustahan, mga ano ba yung mga latest natin over there na ating pag-uusapan ngayong hapon. Yan, apologies for the 2 days I was out. Ayun lang po talaga. May mga bagay-bagay na tayong pinuntahan, inasikaso and all. So si Clara sana ang kanyang ngipin. Okay na ba yung ngipin ni Clara na nagre-reklamo siya because of it's very painful daw. So I just hope na naipatanggal na niya yon. Ano bang pwedeng gawin doon? Yan, para okay na ang laban niya sa kainan. Sa
lahat ng mga nanonood sa atin ngayong hapon, kamusta po tayong lahat? Ayan, napakaganda ng weather natin. Not so mainit. The wind is very cozy. Ayan, here in Davao City, ang ganda ng weather. It's so windy, hindi ganun kainit. Okay, I just hope it will continue, di ba? So, sa lahat ng mga nag-chill-chill ngayong hapon, syempre, kakatapos lang kumain ng tanghalian. Ayun, busog na naman ang ating mga bituka and all. Samahan niyo po si Inday Bajang sa isang oras. Depende na naman po kailan ako matapos sa aking katabilan. Ayan. Siyempre pa, maghahatid po sa inyo ng mga balita and those tips na siyempre, numero unong dapat na i-consider, of course, sa ating mga friends over there, sa ating mga farmers, sa ating mga breeders and all na nanonood po ng ating programa ngayong hapon. Ayun. So sa mga tawag nito, mga may gustong i-greet, ayan, for this beautiful day. Uy, malapit na palang Valentine's Day. What's your plan? Ayun, marami na akong nababasang mga blind date program or mga blind date activities within Davao City. Ayun, may yung mga single friends natin dyan na medyo nagbumuni-muni na. Ano kaya ang pwedeng gawin nila on the 14th? Ayan, pwede naman po tayong mag-chill lang. Ayan, or sorry for that. Maglakwatsa with your friends, o diba? At least, or with your family. Siyempre, wala pang sweldo. Anong araw nga iyan? Di ba, may check na sa aking kalendaryo. Anong araw yan that is, parang busy ang lahat. That is Tuesday. Ayun. So, wala pang sweldo. So, for sure, mas marami ang magdi-date sa 15. Ayan. Just relax. Don't be so, tawag ito, terrified na you will be alone celebrating that Valentine's Day kasi nga nako-commercialize na natin. So better siguro just stay at home, be more productive. Kung meron ka na mga tanim-tanim dyan with your urban gardening and all, ayan, ituloy mo na lang, i-push mo na lang dyan ka na lang magpaka-busy, okay? Ayan. Baka po meron kayo mga katanungan sa atin, mga friends, of course, wag kayong mahiya. I-comment nyo lamang yan or ipadala, i-PM, ayan. Siyempre pa, para ating ma-greet or mabasa po natin iyan maya-mayang content. Siyempre, inyo po kaming mapapanood or maririnig via Kings Radio Online po natin. And siyempre, sa iba't ibang mga Facebook partners po natin. Maraming salamat. It's because and later tonight with the RNG Luzon. So, ayan. So, maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan natin over there sa Luzon. Kaka-celebrate lang din ng Baguio City ng kanilang Panagbenga Festival. Ay, bongga. Sarap siguro magpunta talaga over. I never been there in Baguio City and it's one of the place na gusto kong puntahan soon. Ayan, baka bukas. Charot. Ayan, mag-wild na talaga si Clara. Lagi na akong lumilipad. Anyway, di na po natin patatagalin pa, of course, ang ating hapon. Siyempre pa, amin na pong share sa inyo ano po yung ating latest na balita ngayong hapon with regards po sa ating agri-balita, kung saan dito na naman po tayo sa ating fishery sector ng Pilipinas, kung saan ang pagtataguyod ng blue economy para masiguro ang saktong supply ng isda sa bansa ang ipinawagan ng isang opisyal ng bansa. Yes, because actually kahit na Philippines is an island, ang daming dagat sa ating nakapalibot, diba? Pero nga, may mga issue pa rin talaga na nagkukulang ang supply ng ating mga isda due to fishing season or ano pa yung mga issues with the borders, you know now what I mean, over there, yung mga may nagkiklaim, may mga gustong umangkin ng ating ilang mga isla o lugar ng Pilipinas because of that one. But then, most of it, for sure, tawag nito, may mga areas din naman na ano mang tawag yun na, protected area siya at hindi na siya pwedeng pangisdaan. So isa yun sa mga problema din ng ilang mga fishermen natin na parang nalilimit yung mga area kung saan sila pwedeng managat. But anyway, may mga efforts na ginagawa ang ating mga opisyales sa gobyerno kung saan isa na dito yung pagsusulong ng blue economy para masiguro talaga ang saktong supply ng mga isda natin dito sa bansa. So sa ngayon, hiniling ni House Ways and Means Chair Joey Salceda sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR na mag-focus sa aquaculture development upang matiyak ang supply ng isda sa bansa o ang tinatawag na blue economy. Yun. Ayon kay Salceda, hanggang nananatiling sapat ang supply ng mga huling isda ay hindi aasa ang mga Pilipino sa mga imported fish at maiiwasan ang fish smuggling.
So grabe no, pati sa isda may mga drama ang smuggling. Gate pa ni Salceda, hindi mapupuksa ang illegal na pagpupuslit ng isda kung hindi mareresolba ang domestic demand ng isda. Anya, solusyon dito ang pagpapaunlad ng aqua at ng mariculture. Base sa Food and Agriculture Organization report na the State of World Fisheries and Aquaculture 2020, bumaba na sa biological sustainable level ng isda sa mga karagatan mula sa 90% noong 1974 hanggang 65.8% noong 2017. Samantala, sa ginawang pagdinig ng House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources, pinasisilip naman ito ang talamak na fish importation sa bansa. So nagrereklamo tayo na kulang ang supply ng isda dito sa Pilipinas, pero abtik kaayo ta maka-import, di ba? Parang may mga ganung anong problema, parang may disbalance po ata sa pag-distribute ng mga tawag nito, mga resources po para po sana sa mga Pilipino. So sana matingnan, sana matutukan, and syempre yung sinasabing mas i-develop pa ang mga aqua at saka ang aquamarine agriculture. Actually, may mga areas tayo na ganyan. Same with Samal Island, meron silang mga aqua places na parang kinukulong nila yung area. Doon sila nagpapadami ng mga isda, mga corals, mga shellfish and all. And yun ang ginagamit ng tawag nito ng mga fishermen over there sa pagbebenta, binibenta nila, or the community within. So, mas maganda kasi yung gano'n na, Stacey. It's because mas napoprotektahan yung isda, mas sure yung source of livelihood ng isang community. Yun nga lang, it would take time really to really take good care of the area. Kailangan talagang bantayan, trabahoso siya, and of course, it will take budget, of course, for you to make a sanctuary para sa mga isda, mga corals at iba pa na gusto mong palaguin on your area. So ayun siya. So for now sa Philippines, hindi naman talaga may mga isda tayong imported. So ang mga nakikita natin sa palengke is hindi naman ganun kadami. Siguro there are really demands for it for restaurants, hotels, ganyan. Pero nga sa ating common na mga Pinoy, we look after for those mga isda na mura lang. So sana magtuloy-tuloy yon, if ever man. Parang tapos na rin diba ang fish banning, dumating at with regards sa Luzon, dumating na yung supply nila ng another batch of galunggong kung saan sakto rin na natapos ang tawag dito fish ban nila doon sa kanilang lugar, which is yung mga import na mga isda. Sana it will be done if talagang kailangan. So hindi dapat siya. Yun nga ang sinasabi ko, mag-import man ng mga isda, mga gulay, mga spices. Sana hindi ganoon kadami para hindi rin maka-apekto actually directly sa local supply natin na andyan sa merkado. Yung tamang-tama lang that can fill in the demand na pwedeng sumagot sa ilang pagkukulang, hindi talaga ma-overwhelm yung amount of numbers of the local products we have sa industry natin. Para naman good to go rin yung mga farmers, mga fishermen natin, sila rin mismo ang may kita. Kasi yung reklamo, ang mga imported kasi is mas mura as compared sa mga produkto natin. Take note ha, with sibuyas na pula, di ba mas mahal yung local na sibuyas na tinatawag nilang native as compared to the imported one. So yung tao na nagtawag na to, nagtitipid, you purchase items na less ang price, it's because you can still use that. So bakit ako bibili ng medyo mahal na meron namang tawag na mas mura? So yun siya, yun ang mga reklamo talaga ng mga farmers natin kasi nakukompete sila of those imported products. So good thing we have initiatives, there are some moves from our local officials who do the same para maprotektahan po ang grupo ng ating mga mangingisda at ang ating mga farmers. Ayan! So yan po ang ating agri-balita sa hapon na ito. Maraming salamat. And syempre pa, doon na naman po tayo sa ating Agri-Unique Chika. Ano naman kayang tips for, of course, from farming business at iba pa, kung saan sa mga nagpaplanong tawag ito, mag-alaga ng mga baboy. Kaya kambing, manok, baby, or pato, ilan ba daw ang panimulang alaga na dapat kailangan? So, gaya yung sinasabi natin, kung gusto nyo magmanukan, ilan yung pwedeng simulan na numbers, kung gusto nyo magbaboy, ilan ang pwede magkambingan or what. So, ayan, more of that one po sa ating video ngayong hapon. Of course, courtesy of Sir Jade sa farming business at iba pa.
Go VTR! Magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat. Ito live na naman po tayo. At ito kasama natin ulit King's Vita Plus na vitamins para sa mga alagang hayop. Ito yung ginagamit namin na vitamins para sa mga alaga naming hayop. Yan, King's Vita Plus na vitamins na bibili ito sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply nationwide. Mula Mindanao, Visayas, Luzon ay meron nito sa mga agri-vet stores. Kung wala naman sa area natin, pwede rin kayo mag-PM sa amin. Assist namin kayo kung saan kayo pwedeng makabili. So, ayan. King's Vita Plus na vitamins. Ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA-PM 18099. At pwede ito sa mga alaga nating manok, baboy, kambing, baka, kalabaw, kabayo, maging sa mga aso, mga pato, itik. Ito yung ginagamit namin na vitamins. King's Vita Plus na vitamins. So, ngayon po, ang topic naman natin ay tungkol dito sa ilan nga ba dapat ang panimula na alagang hayop. Kanina lang, may nagtanong sa atin sa Farming Business ATBP na page, may nag-mensahe sa akin kung since wala pa talaga siyang experience, wala pang karanasan na mag-alaga ng hayop, no? So nagtanong siya kung ilan daw ba dapat talaga ang dapat alagaan doon sa kambing, sa manok, sa baboy, or actually yung tanong niya mismo ay sa kambing, no? Kambing yung kanyang tanong, ilan daw ba dapat ang panimula. So sa akin naman, sinagot ko sa kanya ay at least dalawa kasi magsisimula pa lang naman. Kasi ang kambing, hindi rin maganda kung mag-alaga ng kambing na isang piraso, lalo na kung walang nakikita yung kambing na mga kasama doon sa paligid. No, maliban na lang kung bumili ka ng isang kambing tapos may kapitbahay kayo na may kambing din, nagkikitaan sila. Kasi nakuha natin doon sa seminar din na yung kapag isang kambing lang daw ang alagaan natin, no, posibleng ma-stress daw yung kambing kasi wala siyang kasama. Itong mga kambing stressin din masyado, mabilis magtampo. So, yun yung nagiging dahilan kaya nagkakasakit, no, kasi nai-stress sila. So, parang tao lang din tayo, nai-stress din tayo. So, yun yung mga nalalaman natin, natutunan din natin mula doon sa mga seminars na at least dalawang kambing. It's either isang lalaki, isang babae, or puro babae. Kung meron tayong kakilala doon sa unahan na meron namang barako, so at least mabilis maparami kasi dalawang babae na yung sinimulan natin ng kambing. So, yun. Actually, itong King's Vita Plus, maganda rin doon sa kambing natin to kasi meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, zinc, mga vitamin B, ganyan. Maraming mga vitamins na at mga minerals na meron dito. So, yun yung sa akin lang masuggest ko na kapag mag-start tayo, kung ano yung kakayahan muna natin, huwag tayo mangutang para lang na mag-invest tayo sa marami agad. Kasi sa umpisa, dapat mag-learn muna tayo kasi hindi naman porkit may kambing na tayo, may pabahay tayo ng kambing, may damo lang tayo mapakain sa kambing ay ayos na. So, kailangan din natin syempre yung mga kaalaman pagdating dun sa pag-alaga. Kasi marami tayong posible rin na maranasan dyan. No, actually, sa akin pa lang, maraming na mga nagtatanong, maraming nagmensahe. Kasi yung kambing nila nagkakasakit, yung iba umayaw na, sumuko na. Kasi nga, namamatayan sila ng kambing. So, sobrang nanghihinayang sila. So, yun yung mga dapat titingnan muna natin sa umpisa. Kaya kailangan, start small muna tayo kung anong kakayahan muna. No, kahit na mag-start tayo sa muna, pagpalagay natin, kaya naman nating mag-alaga ng 5. Magsimula tayo sa 5, pwede rin yan. No, mga native or mga upgraded muna para kahit papaano ay muna. Parang testing muna natin. Huwag muna tayong agad-agad kaysa mangutang na tayo agad, no? So, sobrang delikado rin yun, napaka-risky. Or kapag kinuha natin lahat ng ipon natin para ipampuhunan doon sa pagkakambing, naubos lahat, inubos na natin yung ipon, tapos nangyari, nagka-problema naman tayo doon sa pagkakambing natin. So, kailangan din nating, medyo na-distract ako doon sa tunog ng So, yun yung kailangan din natin aralin muna. Kailangan mag-learn muna tayo doon sa kaunting kambing. Umpisan muna natin kung tingin natin ay first time pa lang din natin mag-alaga, yun 2 piraso muna, pwede na, 2, 3. Or yun, nakita natin kanina, mga 5, pwede na yan. Kasi kilalanin muna natin maigi yung ating alaga. Alamin muna natin yung mga requirements, mga pangangailangan nila sa actual natin mismong ginagawa. Kasi minsan, may mga napapanood tayo, nalalaman natin, sinabi nila, okay naman, madaling mag-alaga. At sinabi nila, ganito lang ang pag-alaga. No, pakainin mo na yung kambing ng damo, no, tapos lagyan lang sila ng pabahay. So, ina-apply naman natin, kaya lang doon sa actual nating ginagawa minsan, may mga nangyayari pa rin mga pagsubok dyan. No, katulad sa amin, may naranasan kami. Actually, hindi ko to napanood dati, pero na-experience namin actual na napupuntahan ng ibang hayop yung kambing namin. So, yung dinali ng mga aso, mga ligaw na aso doon sa lugar namin, no.
So, yun yung isa sa problema rin na hindi ko in-expect dati, na akala ko kapag may aso, inaaw-aw lang sila, tapos tatakbo na lang. So, ang ginawa, pinasok ng aso, yung pinagpapatay yung mga ilan sa mga kambing natin. So, sobrang nasayang. Kasama yan sa kailangan nating bantayan. Hindi lang aso, no? Maging ibang mga hayop dyan, nasa bukid tayo, syempre may mga ibang hayop pa dyan. So, posibleng galawin yung kambing natin. Kaya kailangan din natin na, so, umpisa, pakiramdaman din muna natin yung ating location. Or may isa pang concern dyan, yung ano naman sa lugar natin, yung halimbawa, madalas nag-ulan or sobrang malamig. So, minsan kailangan din natin i-consider yung mga panahon doon sa location ng paglalagay ng kambing. No, hindi lang sa kambing, maging sa mga manok at iba pang hayop, kailangan din muna natin pakiramdaman yan. No, kaya marami ring mga napasuko sa pag-aalaga ng hayop, no, sa kambing, sa manok, sa baboy. Marami ring mga nag-aalaga na sa umpisa lang sila, na habang tumatagal, sinusukuan din nila dahil dun sa mga pagsubok na nangyayari. No, kaya sa akin, mas maganda na mag-learn tayo. Yung mga pagsubok, dun muna natin umpisahan sa kaunti mo ng alaga. Huwag natin agad-agad ilagay agad doon, natin agad. Kailangan muna nating mag-learn. Kailangan, kasi dito sa farming, parang business din to, na kailangan nating i-adapt kung ano yung mga pagsubok na pinagdaanan natin, kung ano yung mga nangyayari dyan, kailangan natin mag-learn doon, kailangan natin matuto, at kailangan natin mag-adjust kung ano yung mga dapat nating i-adjust para mas ma-improve pa natin yung ating pamamaraan sa pag-aalaga ng hayop. Kay Ka-Farming Rosa D, good evening Ka-Farming, maraming salamat po. Kay Ka-Farming Conor McGregor Monhas Dampios, maraming salamat po. Shout out from Jeddah KSA. Maraming salamat po Ka-Farming Conor. So yun po, yun yung mga kasama din sa mga pag-aalaga natin ng hayop. Kailangan din nating bantayan yun kasi yun yung mga posible rin na pagdadaanan natin. Kaya sa akin, no, actually meron akong isang content tungkol doon sa 10,000 puhunan na pag-alaga ng hayop. Doon kasi ang pinaka-target ko doon, gustong i-share doon mismo na na kailangan mag-start muna tayo doon sa kaunti muna. Learn muna, no, habang tumatagal, mapaparami din natin 'yan. Katulad sa kambing, noon kasi nakakabili kami ng tig 3,000 lang, yung mga maliliit, mga dumalaga pa lang, mga native, upgraded. So may mga ganun kasi. Depende rin sa area yon. Kasi sa amin, Mindanao, sa Zamboanga del Norte, medyo wala masyadong hindi masyadong malakas yung kambing. So medyo mura ang benta dati. Actually, may ibang area pa na medyo mababa na 1,500, 2,000, 2,500. May mga ganun pa ako naririnig. Pero may ibang area naman, lalo na sa Luzon, no, ibang area sa Visayas, medyo mahal pa din. So merong mga 3,500. No, 5,000, 6,000 at yung mga hybrid pang mga malalaking lahi na nasa 20, 25,000, may iba aabot pa ng 100,000 yung mga imported na mga kambing. So, actually marami pang mga breed ang pupwede natin subukan. Pero kapag nag-umpisa tayo, doon muna tayo sa mga native o upgraded kasi yun yung medyo kaya natin munang pang-umpisa, no? Hindi ko naman sinasabing sa kakayahan sa pera, ibig sabihin doon yung kaalaman. No, sa kaalaman, doon muna tayo tututok sa mga medyo yung mga medyo mura muna. Huwag muna tayong tumutok doon sa medyo mahal, masyadong mahal. No, subukan muna natin sa native o mga upgraded. Actually, marami tayong mga na-picture din na mga farm, sila Kambingan ni Juan, no, sila yung isa pa sa Isabela, no, sila Sir Ian Zamora. No, actually sila na feature din natin. Sila Sir Janjan Istolas, na picture natin. Actually sila ngayon ang mga malalaking farm din sila ng mga kambing ngayon na nag-aalaga ng mga malalaki, mga gandang breed na mga kambing. At sila ay nag-start din mismo doon sa mga native, mga upgraded na mga kambing. No, mga konti lang muna. Yun mismo yung mga starts nila. No, so doon ko rin nakuha ko rin din doon sa kanila yung posibleng pwede nating gawing paraan para doon ako natututo, kumbaga, yung mga pamamaraan para kahit paano yung mas matuto tayo doon sa pag-alaga ng kambing. No, yun yung mga paraan nila. No, umpisa muna sila doon sa sakto muna, learn muna. Actually, kailangan din dito talaga, passionate tayo doon mismo sa gagawin natin. Passionate din tayo doon sa pagkakambing or kung mag-alaga man tayo ng manok or baboy, dapat nasa passion din natin, linya rin natin yung pag-alaga nun. Kasi kapag kapasukin natin ay business lang, maglalabas tayo ng puhunan. No, ang nagiging challenge naman kung minsan kapag medyo nakita natin na nangyaring parang palugi tayo kasi meron tayong challenge na pinagdaanan dito sa isang side. Halimbawa, dun sa pagkain ng kambing, pagkain ng baboy, mga manok,
no, napapagastos tayo. So tingin natin medyo mahirap kumita. So sumuko na tayo. Sa ilan, ang ginagawa nilang paraan diyan, no, imbis na sumuko ay gumawa sila ng ibang aksyon, ibang paraan. No, meron tayong content din isa ngayon sa Farming Business ATBP. Ang ginagawa naman ng iilan, no, nakuha ko rin sa ibang mga farmers 'yon. No, imbis na sumuko sila doon sa mahal ng bilihin ng patuka, ginagawa nila, naghanap sila ng ibang formulation na makakamura sila. So, may ilan gumamit ng mga kung anong available sa area nila. Yung ilan, no, malakas sa kanila yung mga taho. So, may mga sapal ng soya, no, sapal ng soya doon sa kanilang area. So, meron silang napagkuhanan ng mga ganoon. Tapos, yun yung minimix nila doon sa mga feeds. Or yung iba naman, nagtatanim sila ng mga asola. No, yung asola napakaganda rin nito na pwedeng ihalo doon sa mga pagkain. No, yung ilan naman nagtanim ng mga madre de agua doon sa may mga space naman na pagtamnan. Yung iba naman meron silang nakukuhanan ng mga soya meal, copra meal, no? May mga nakuhanan silang ganon. Tapos may iba naman may nakuhanan sila ng mga darak ng mais, darak ng palay. So, yun ang ginagawa nila, minimix nila doon sa feeds or naghahalo din sila ng mga madre de agua, mga azola. So, yun yung mga technique nila para medyo makamenos sila sa gastos. No, gumagawa sila ng paraan, hindi nila tinitingnan na kailangan ko ng huminto kasi sobrang gastos. No? Naghanap sila ng solusyon. Ano ba yung nagiging problema? Saan ba banda yung nagiging problema? Yun yung tinitingnan nila. Kung doon naman sa pagkakasakit ng hayop, kasi marami rin itong nakaranas ng ganito, na yung manok nila medyo dumami na sana, nagkasakit na naman, so sobrang sayang, di ba? So, imbis na sumuko, yung ilan, no, parang ginamit lang muna nila yun bilang learnings. Nag-learn muna sila sa nangyaring yun. No, nag-apply sila ngayon ng ibang technique naman para hindi mabilis magkasakit yung mga alagang hayop. So, doon ko ipapasok itong King's Vita Plus. Kasi sa amin, ito yung ginagamit ko para mapalakas yung immune system ng mga alaga naming hayop. At ito ay nabibili sa mga Agrivet stores nationwide. Mindanao, Visayas, Luzon, no? Sa mga pinakamalapit sa atin ng mga Agrivet, pwede kayo magtanong dyan ng King's Vita Plus. Ito itsura niya. Powder ang laman niya, na kung saan ito ay pwede natin ihalo sa, kung naka-feeds tayo, isang sakong feeds kaya na maihalo itong isang powder na ito. 100 grams siya, or kung tingi-tingi naman, per kilo, isang kutsara, hinahalo namin sa 3 kilo na feeds. No, yun yung ginagawa namin. At ito ay napakaraming mga sustansya rin ito. Maraming mga elements na nandito. Kay ka-farming Jolren Alvarez, good evening. Kay ka-farming Rosa D, ka-farming ano yung azola? Yun yung azola po, yun yung tinatanim siya doon sa mga pond, no? Kapag yung area natin may mga tubigan, ang ginagawa ng ilan diyan, no, nilalagyan nila ng yung mga dumi ng baka na tuyo. No, inaano nila 'yon, hinuhugasan muna nila, tapos yung matitira no na yung nahugasan na, yung mga sulid doon kukunin nila, nilalagay nila doon sa pond, tapos nilalagyan nila ng azola. No, yung azola may mga nabibili niyan sa Shopee, sa Facebook. No, pwede tayong maghanap doon sa pinakamalapit sa atin na area. No, may mga napagbilhan yan, tapos doon ilalatag mo yan doon sa pond mo, tapos yun na yung kapag medyo dumami na yon, makaka-harvest ka na noon every other day or depende sa'yo. So, meron ka ng pampakain sa alagang hayop pandagdag dun sa yung mga existing na pinapatuka. No? So, yun naman ay, fresh siya na pinapakain pero hugasan mo ng maigi bago ihalo dun sa feeds or dun sa mga darak. Tapos, ibigay mo dun sa mga manok mo or kung ano yung mga alaga mo hayop, mga pabo. O, malaking tulong na rin yun. Although, ito ay hindi natin 100% masabi na talagang mas okay siya na compared dun sa naka-pure feeds. Siyempre, pag naka-pure feeds ka, mas okay talaga. No? Siguro mas malalaki. Pero tingnan mo na lang, kailangan din nating aralin yan sa actual nating gagawin, yung azola, paghaluin natin ng feeds, or hanap tayo ng ibang formulation, kung may mais, haluin natin. No? So, yun yung gagawa natin ngayon ng formulation kasi kailangan din natin na aralin mo ng maigi dun sa actual nating ginagawa. Kasi baka naman hindi tayo satisfied dun sa magiging productivity ng ating alaga. Pero sa amin, marami rin gumagamit niyan. Actually, kami, sa ngayon, kakabili ko lang ng trapal. Kasi yung trapal yung gagawin kong pond. Tapos doon sa trapal na yun, doon ko itatanim yung mga azola. Tapos doon ko kukunin yung iba pang pampakain sa mga alaga din naming mga pabo, mga manok. Kasi dumadami na yung pabo. Pero sa pinsan ko, no, dati may manukan siya, yung mga Rhode Island, yung mga Black Astrolorp, yung mga manok niya, tapos mga native. Yun yung ginagamit niya. Pinaghalo niya naman, ang style niya noon ay feeds, tapos yung azola, tapos yung madre de agua. Yun yung pinaghalo niya na pinakain doon sa kanyang mga alagang manok.
So, yun, maraming mga pamamaraan din. Actually, ngayon, nagtatanim din kami ng mais bilang pandagdag din na pampakain doon sa alaga. So, yun yung pinaka sa akin, no, start muna tayo sa kaunti. Kasi, ito man nababanggit natin, hindi rin ganun kadali. Kasi kapag sabay-sabay din natin gagawin yan, medyo magastos. Halimbawa, kapag bumili na tayo kasi yung azola, pwede rin siya doon sa trapal. No, sa trapal lang natin ilalagay, pero yung trapal lagyan natin tubig. Tapos yung trapal na medyo makapal, yun yung mga, actually sa Shopee, may nabibili din dyan. No, hanapin lang natin, search natin yung azola pond. No, lalabas na yan doon yung mga trapal na yung iba ginagawa nilang pag-alagaan ng mga isda, di ba? Tapos yung iba, yun, mga azola, yung kanilang nilalagay. Shout out kay Ka-Farming Chris Lawrence Castillon Istialbo. Shout out kay Boy Travel. Lero pa rin, magandang gabi. Maraming salamat. Tantan dito si Paring Donnie. So, ayun po. So, yun yung mga ginagamit din namin na pandagdag na pampakain sa mga alagang hayop, yung mga ganong klase. So, para sa akin, inulit ko lang, mas okay kapag mag-start tayo sa kaunti muna para yung mga nababanggit natin, dahan-dahan din natin nagagawa. Kasi sa umpisa, kung konti pa lang, halimbawa, manok, no, kung kaunti pa lang yan, hindi pa masyadong ramdam yung gastos dyan. Kasi kung kahit bibilhan pa natin ng feeds yan, kilo-kilo lang ibibilhin natin, tapos bibigyan natin yan. Pero habang tumatagal, napaparami natin. So, doon, dahan-dahan din tayo nag-a-adjust ngayon sa ipapatok sa kanila. At kapag iasa natin lahat yan doon sa feeds, sobrang malaki yung gastusin natin. Kaya sa amin, ang ginagawa namin, dahan-dahan muna, habang ginagawa namin dahan-dahan yung pag-alaga, at napapansin namin na medyo dadami na sila, yung mga pabo natin ngayon, ang dami na. So, dahan-dahan na rin kaming naghanap ng iba pang magiging source ng papakain sa kanila. Although sa ngayon, ang nagiging pinaka-source namin ay yung mga kasaba, Madre de Agua. Tapos, since tag-ani sa amin, malawak ang mga palayan. So, may mga darak, may mga leftovers na mga palay mula doon sa mga palayan na kukuha namin sa kusako na gagamit namin bilang pampakain sa mga manok, sa mga pabo. So, yun yung malaking tulong din sa amin ngayon, kaya medyo matipid. No, imbis na gagastos kami sa kwenta ko lang nasa 13K per month. Ang dapat gastusin namin doon sa pabo at manok pa lang kapag nag-pure feeds kami, dahil nga doon sa mga available na nakukuha namin, so medyo nakaka-less kami. So yun kasi yung magandang tingnan din muna natin, no. Bago tayo mag-decide ng alagaan, bago tayo mag-decide ng alagaang hayop, mas magandang tingnan muna natin yung ating kung ano yung available dun sa area natin, ano yung mga pupwede nating magamit. No, kung halimbawa, tulad na nabagit natin kanina, kung sa area natin ay may mga tahuan o may mapagkuhanan tayo ng mga sapal ng taho, so pupwede natin magamit yon bilang padagdag na pagkain kasi syempre mura lang naman yon. Tapos may iba pa yung mga trigo. So yung trigo, yun din yung ibang ginagamit nila. Hinahalo naman nun. Actually, hindi ko na-try yung trigo kasi wala pa akong makita dun sa area namin ng trigo. So yun yung ginagamit naman nila. Halo nila dun sa mga feeds na usual nilang pinapakain. So mas nakaka-less sila. Imbis na pure feeds, meron pang ibang nahahalo nila dun sa mga alagang mga pampakain sa mga manok nila. Kasi yung mga manok, no, ang requirements ng mga manok ay nasa 110 grams per day. No, hatiin natin yan. Kung halimbawa, 2 beses nagpapakain, so nasa tayo, 55 grams, no, sa umaga, tapos 55 grams naman sa hapon para mabigay natin yung sapat na kailangan ng ating manok. No, yun yung sa amin, yun yung ginagawa namin. No, ganun din sa mga pabo, pero yung mga pabo na medyo malalaki na, mas malalaki na rin yung kailangan o mga requirements na pagkain nila. Minsan umabot na rin mga 200 grams per day yan. So, yan yung i-compute natin ngayon. Kung gaano karami, so halimbawa, kung mag-alaga ng may 100 manok, so syempre 110 grams times 100, so nasa 11 kilos din yon per day yon kapag nag-pure feeds tayo. Magkano per kilo? Usual, 40 pesos yung mga purely pang manok. Diba? Yung mga pangpabo na feeds. So, ang laki ng posibleng gastusin natin within 1 month. So, nung unang kwenta ko, nasa 13K halos ang dapat na gastos. Pero kapag meron tayong ibang technique, nagtatanim tayo, so mas malaking maliles natin, malaking matitipid natin. Kaya kailangan dito, sa farming talaga kailangan diskarte. Hindi siya yung talagang tipong okay na lahat. Mag-alaga ka lang, ayos na. No? Kasi marami kang dito, marami ka ring challenge na pwedeng pagdaanan. Pero kung passion mo naman, hilig mo naman talaga, na-enjoy mo lang din syempre yung takbo dito sa farming. No, although minsan marami rin talaga din ang medyo nakaramdam ng pagkalugi. So marami rin naman ang dumidiskarte para hindi naman malugi. No, pagdating naman sa market, marami rin ang mga namumroblema na halimbawa dati sa amin nga sa lugar namin, may mga
nagpupunta, nag-seminar tungkol sa pagtanim ng saging. So, yun naman yung mga kapitbahay namin nagtaniman ng mga saging. Nung tag-ani na naman, ang problema sila kung saan dadalhin ng market. So, yun naman ay hindi actually natin dapat isisi doon sa kung sino yung nag-seminar. Kasi dapat nun, hahanap din tayo ng diskarte kung paano natin siya may benta. Actually, sa saging, ang dami namang gustong kumain ng saging. So, marami tayong posibleng market dyan. Kailangan lang natin talagang gumawa din ng ibang aksyon. No, ganun din sa mga alagang hayop. Kung hirap tayo magbenta, kung marami ng alagang hayop natin, so nandyan naman yung napakalawak ngayon ng social media, at nandyan naman yung mga tiyangge-tiyangge, no? Meron namang tabi ng kalsada sa highway. So actually may mga nakikita tayo niyan na mga kasamahan din natin dito sa pag-share ng mga video na yun, dinadala nila yung mga yung mga manok nila, yung mga pabo sa tabi ng kalsada, yun yung binibenta nila, no? Sila manok tambayan, no? Sila Pulumulok native chicken, ganun yung mga diskarte din nila. So napakaganda ng mga diskarte ng mga ka-farmer natin na gusto talagang dumiskarte. Meron talagang paraan lagi kapag nais natin or kapag kahilig natin talaga, walang imposible. Para sa akin, ganun yung aking pananaw. Marami tayong pwedeng gawin, marami tayong magagawa. Tulad na nabanggit natin, yun muna, start small muna. Sa kambing, no, kung kakayahan natin ay 2, 3, 4, 5, doon muna tayo. Huwag natin ipilit na mangutang para madami agad. Lalo na kung magle-learn, mag-start pa lang naman tayo. Ang pinakaunang investment natin dapat is yung kaalaman, yung learnings doon sa ating mga ginagawa. Huwag muna natin masyado munang tingnan yung kita, no, sa umpisa. Siyempre sa umpisa kailangan mo pa mag-abono. Para ka palang hindi nagtatanim niyan eh. So, tulad ng sinabi ng boss namin, si Sir KBA, no, sa umpisa talaga kailangan natin magtanim. Tanim-tanim. Yan yung natutunan ko kay Sir. No, na hindi muna tayo i-expect yan ng kita, no, sa umpisa. So, tanim-tanim muna. Ang tinatanim natin dyan ay yung, siyempre, namumuhunan tayo ng pera at yung learnings. Yun yung kailangan nating itanim. At yung kaalaman sa actual nating ginagawa. Kasi lahat naman ng mga napapanood natin sa mga seminars, actually kulang pa yan eh. Ang pinaka best talaga niyan ay kapag actual na natin ginagawa. Doon tayo mag-learn, doon tayo matuto. Kasi doon mismo actual natin malalaman kung ano yung dapat pa natin gawin. Kasi iba-ibang diskarte at iba-ibang area, may magkaiba din minsan na nasasalubong ng mga challenge dyan na kailangan muna nating malaman bago tayo mag-expand o bago natin magparami. Kung talagang kabisado na natin, kayang-kaya na natin, yun, pwede na tayong maglagay ng puhunan kung tingin natin ay safe na. Pero huwag nating ubusin yung ating ipon. Yung kaya lang. Para yung tipong hindi ka pa rin may stress, yung tipong may enjoy mo pa rin yung farming kahit na may mga pagdadaanan ka ng mga challenge, no? So, enjoy mo lang. Ganun yung mga napupulot din natin doon sa mga naging malago na mga successful na mga farmers, no? Ini-enjoy lang din nila na habang tumatagal naging successful sila, nagising na lang sila, ayan na, ang ganda na, ang dami ng kambing, nag-start sa 7 kambing, nagiging 300 na kambing. So may mga ganong experience, no? So marami tayong mga nakakausap din na ganun yung kanilang experience. Nag-umpisa lang din sila doon sa kaunti. Huwag tayong bigla-bigla doon sa maramihan. Kasi maraming lumulugmok din dahil doon sa bigla ang maramihan. Nung nagka-problema na, nung nagkasakit na, doon naman sila ay namumroblema, yung iilan, no, nawawalan na rin ng gana doon sa kanilang mga ginagawa. Kaya sa akin, start small, tapos mag-learn tayo. No? Ganon din sa mga manok. No, start muna tayo konti. Kung kaya natin ay 10, ay 10 muna. Kung kaya natin ay 20, ay 20 muna. Pero kung matagal na rin naman tayo nag-alaga ng manok, kabisado na natin, at kung tingin natin ay kaya naman natin na gumastos every month, di pwede nating maramihan na, no? So, tingnan din muna natin. At yung tulad na nabanggit natin, kapag nag-pure feeds tayo, posibleng gagastos din ng malaki, no? So, depende rin naman. Actually, marami rin namang nag-alaga. Hindi naman tayo anti-feeds dito. No, kasi ang feeds naman yan ay solusyon talaga sa mga farmers din. Malaking solusyon din yan sa atin para matulungan din tayo dun sa ating pag-alaga ng hayop para yung mga alaga natin ay mas magkaroon ng magandang paglaki. Mas maibibenta natin din ng mabilis dahil dun sa mga formulation na ginagamit nila. No? So, hindi tayo anti-feeds. Inulit natin, itong sinishare ko rin ay para lang din doon sa mga gustong mag-alaga ng hayop na hindi naman ganun kalaki din yung kakayahan. No? Hindi naman ganun kalaki yung kayang mailabas na pera. So, pupwede pa rin tayo, kahit tayo mga simpleng farmer, pupwede pa rin tayo mag-produce
ng mga alagang hayop kahit na hindi naman ganun kalaking puhunan. Start small, magtanim-tanim, pwede natin gamitin yung tanim natin bilang pampakain sa mga alagang hayop. No? Okay, kung may space ka dyan, tanim kang mais. Yung nabanggit natin kanina, azola, madre de agua. So, nandyan pa yung mga sorghum. Yan yung isa rin sa napakaganda ngayong bagong nakikita lang natin. Hindi ko pa na-try. So, ayan, napakarami. Mga darak. Kung mayroon kang palayan, pagkapagiling mo ng palay, may nakuha kang darak. Kung may kapitbahay ka dyan, may mga palay. Pagkatapos mag-ani, puntahan mo dun sa mga pinag-anihan, yung mga tira-tira dun na mga palay na mga reject na. Minsan kasi yung mga reject, yung mga walang laman na palay, sa amin dati, ginagawa dyan, nung pag nag-aani. No, inaano kasi yan, nag-antay ng hangin. Nagtatawag ng hangin yung nanay ko. Tapos, inaano yan. Parang iniisa kasi yan. Pagkatapos anihin kasi, tinatanggal yung palay, di ba? Pagkatanggal dun sa thresher or sa bulhot, thresher pa yung dating gamit namin. Pagkatanggal sa thresher, mano-mano, ipapalipad yon para yung mga walang laman na palay lumilipad. Tapos yung pinaka may laman, yun yung malalaglag sa pinakababa. No? Tapos yung mga lumilipad na yun, minsan may nahalo pa rin doon na may mga laman na maliliit. So, yun yung kinukuha namin. Reject na yun galing sa mga palayan. Binibigay namin sa mga manok, sa mga itik, sa mga pabo. So, malaking tulong din yun. No? Kaya, maraming mga paraan din talaga. Tingnan din natin yung ating paligid. Tingnan natin kung ano yung mga available na maaari din natin magamit para talagang magawa natin ng diskarte yung mga nagiging problema natin. Inulit natin, kapag may problema, kapag ang problema ay yung pagkain, hanapan natin ng diskarte yan. Kung kaya naman natin yung mga bumili ng mga feeds, mas okay rin kasi may kakayahan tayo. So, marami rin naman na kumikita pa rin naman sila. No, ginagawan lang nila ng diskarte talaga. Yung ilan, pagbebenta, no, inaano nila, direct sila sa consumer sa pagbebenta. Kasi sabi nga nila, kapag pinupuntahan sila ng mga middleman, sobrang baba daw yung kuha, binabarat pa. So, yung ilan, style nila, direct to consumer. Binibenta nila online or binibenta nila doon sa mga tiyangge, doon sa mga tabi ng kalsada. Nagdi-display sila doon. So, napakaraming mga pamamaraan na pwede nating i-apply, no, para kahit papaano ay kumita rin tayo kapag tayo ay nag-farming. No, diskarte lang. Kailangan lang talaga na additional din na gawa. Kaya sabi nga nila, lahat naman ng naging successful ay dumadaan din sa hirap. So, kailangan lang din natin magpakahirap. Kung gusto natin madali, mag-pure feeds tayo, pero medyo magastos. Pero kapag kaya natin, gawin natin. Pero kapag hindi natin kaya, doon tayo sa feeds, no? Doon naman sa market, yun naman. No, may kanya-kanyang paraan din naman, may diskarte pa rin naman pagdating sa market para kahit papaano ay mabenta rin nating maayos. Yung ilan nga, kapag lumaki na yung business nila, marami na silang manok, so yung ilan, no, meron na, gumawa sila ng sarili nilang litsonan, no, sa mga baboy, marami ka ng native na baboy, imbes na ibebenta mo sa mga maglilitson, ikaw na mismo gumawa ka ng sarili mong litsonan, yung mga produkto mo sa bukid, ayun na, may negosyo ka pa. Farmer ka dati, nag-alaga ng konting hayop, pinarami mo, hanggang sa kumita ka na, ibebenta-benta mo na, so ngayon naman, naghahanap ka naman ng pwesto na, nakaipon ka, so yun naman, maglitsonan ka na, litson baboy, so malay mo, farmer ka na maging isang isa na sa mayamang farmer dahil dun sa yung diskarte na ginawa. No, ganun din sa manok. Marami mga diskarte din. No, meron din may mga ilan nga, no, direct to consumer din yung pagbebenta nila. So, nagtayo sila sa palengke. Kumuha sila ng space doon sa palengke. O, binenta nila yung manok nila doon sa palengke mismo. No, direct sa consumer na. Yung mga katay na manok, mas mahal pa nilang naibenta. Sila yung nasusunod sa presyo. So, ganun din sa baboy kasi nagkaroon sila ng ganung business. So, napakaraming mga yun, sa akin lang, yun yung pananaw ko na pwede nating gawin din. No, actually, sa amin, yun din yung aking plano, yun din yung gagawin ko. Sa ngayon lang, nagsisimula pa lang din kami, nag-aalaga ng hayop. Yung iba naman, medyo matagal na rin kami nag-aalaga. Pero, gusto pa rin natin na mag-learn dito. Marami pa rin tayong matutunan. At marami pa rin akong isi-share din dito sa live, sa mga video natin dito sa Farming Business ATPP, sa Farming Angat Ka, sa Agresenso, o sa kahit anong platform na kung saan nandun tayo. So, yun po ay ka-farming Rosa D, ka-farming ang asola ba parang mais din kapag tinanim? Hi, ka-farming Rosa D, ang asola po, iba siya para siyang duckweeds. No, parang mga lumot siya, doon sa tubig siya tumutubo, sa tubig siya dumadami. No, parang mga water lily, halos yung style niya kasi sa tubig siya eh. Pero maliliit siya. No, actually pwede mo siya i-search sa Facebook, sa Google, na makita mo yung pamamaraan din doon para maano mo rin, makita mo actual
kasi dito hindi natin maipakita. So yun yung mga wherein doon mabilis dumami kaya makaka-harvest ka lagi doon na pampakain doon sa iyong mga alaga. Ugasan lang maigi, tapos haluan mo kung ano yung mahihalo mo. Yung iba nga purely ganun binibigay nila. Lalo na yung mga manok na nakawala lang, yung mga native chicken na naka-free range lang, na open area lang talaga. So pwede na rin yung ibigay doon sa mga native chicken kasi nakakain din naman ibang damo dyan. Nakakain ng mga insekto. So wala kang gastos. So yun yung mga technique ng karamihan din. Kaya ka-farming Rose Kamanse Mayol, meron bang King's Vita Plus sa Cebu? Hi ma'am. Sa Cebu po, meron pong King's Vita Plus sa Aggregate Stores po dyan. So Mindanao, Visayas, Luzon, available ang King's Vita Plus. So sa amin naman, actually itong King's Vita Plus nilalabas natin lagi kasi ito yung malaking tulong din sa amin ngayon. Kasi dati nag-alaga kami ng mga hayop, kambing, manok, baboy. May mga panahon talaga na nagkakasakit sila. Tapos mas mataas yung mortality, mas maraming namamatay. So ang ginagawa namin, since meron ng King's Vita Plus, so ito yung ginagamit din namin doon sa mga alagang hayop namin para lumakas yung immune system nila. Dahil itong King's Vita Plus, meron siyang multivitamins yan, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, at napakarami pa niyan. Sa likod, meron din siyang, ayan, pakita natin, pero hindi masyadong malabo yata. Meron pa siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, D-L-methionine, betaine, at probiotic. Napakarami niyang mga sangkap. Ayan, kaya't napaganda rin igamitin doon sa mga alagang hayop natin. Sa amin, daily kami nagbibigay. Inulit natin, yung isang pakete nito, marami-rami na rin tayong mapaghaluan. Kung naka-feeds tayo, isang sakong feeds, pwede natin mahihalo isang pakete na to. Kung naka-per kilo naman tayo, 3 kilong feeds, pwede natin haluan isang kutsara. O nasa ating, kung medyo tipirin natin, isang kutsarita, pwede natin ihalo doon. Wala siyang overdose, rehistrado siya sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. Kahit makatiyak tayo na yung mga sangkap na ginagamit dito, pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. At safe doon sa mga alaga nating hayop. Doon sa mga biik, sa mga kambing, maging sa mga buntis na kambing, binibigyan namin ito ang King's Vita Plus. Maging mga maliit pang kambing, mga manok namin, mga sisiw, mga lumalaking mga manok, binibigyan namin. Mga baka, kalabaw, yan, pwede siya. Maraming hayop ang pwede rin pagbigyan nito. Halo lang sa pagkain or pwede rin halo doon sa inumin. Sa tubig, inumin naman nila, isang kutsara, halo natin sa isang galon na tubig or 4 na litro na tubig. Actually, sa amin nga, hindi ko na sinusukat Tinatansya ko lang. Kung gaano karami yung tubig binibigay ko sa manok, hinahaluan ko lang ng ganun. Tinatansya ko lang. Pag medyo nagkakulay na, so okay na. Tapos bukas naman. Kung maubos na nila yon, sunod naman, tubig na naman, tapos lagyan ng King's Vita Plus. So, yun yung pamamaraan namin. So far, malaking tulong, mas less ang mortality. Actually, wala nga mortality sa amin ngayon doon sa mga, dito la dati, na kapag nagkasakit ay mabilis mamatay. Ito kasi malaking tulong din dahil pinapalakas yung kanilang immune system. Mas maliliksi sila dahil na din sa mga maraming sangkap. May mga electrolytes, multivitamins, minerals, amino acids, napakaraming sangkap na ginagamit dito. King's Vita Plus na vitamins ang ginagamit natin. Available sa mga Aggregate Stores nationwide, Mindanao, Visayas, Luzon. At dito sa amin, meron din cash on delivery. Kapag wala kayong mahanap sa area nyo, balik kayo dito, PM kayo sa amin. So, yun yung mga ginagamit natin, King's Vita Plus. At kapag yung mga alaga nating manok, mga pabo natin gusto nating purgahin, ang gamit naman nating pampurga ay Worms to Go. Worms to Go yung brand niya na napakaganda kasi meron siyang albendazole plus praziquantel na rin. Worms to Go mismo ang pangalan ng pampurga ng manok, ng mga pabo. At kapag naman may mga sakit yung alaga nating hayop, halimbawa kung kailangan natin ng yung gamot sa sipon, alak, laway-laway, bulutong, coryza, or cholera. So kapag may mga ganung sakit, ang ginagamit namin diyan, Panamox Forte. Doon sa mga naka-free range namin, Panamox Forte, halo namin sa tubig, pinapainom namin up to 5 to 7 days. Kapag naman sisiw, up to 5 days lang. Pero doon sa mga nakataling manok, Panamox Caplet, yun ay itsurang capsule naman, yun yung pinapainom namin up to 7 days. Doon sa mga nakataling manok na may mga sipon. So, yun yung mga ginagamit din namin. Ito ay based mismo sa experience namin. So, ayan. Hindi ako expert pagdating sa gamot. Itong sinishare ko lamang ay based mismo sa experience namin. So, ayan po. King's Vita Plus, ang vitamins na nagpapalakas ng immune system ng mga alagang hayop din. Pero hindi natin masasabi, itong King's Vita Plus, ito ay feed supplement lang, hindi siya gamot. Pero malaking tulong na siya dun sa mga alaga natin para makuha nila yung sapat na nutrisyon na kailangan nila para mas maging matibay sila laban sa sakit din.
No? Siguro may panahon din, no, may pagkakataon din kapag napuruhan, magkakasakit pa rin. Siyempre, parang tao din, parang tayo, pag nag-vitamins tayo, no, hindi naman 100% na hindi tayo magkasakit. May chance pa rin. Pero dito, sa experience naman namin, mas talagang matitibay yung manok namin. So, sa akin lang, pwede nyo rin subukan. King's Vita Plus na vitamins. At kayo na rin mag-observe doon sa alaga ninyo kung kumusta. No, tuloy-tuloy, daily kami nagbibigay. Pwede tuwing umaga. Actually, doon nga sa baboy, kapag within 3 months ka nagpi-feeds, pwede nga rin haluan lahat ng feeds nila. King's Vita Plus, kain sa umaga, may halo. Sa hapon, may halo. No, since itong isang ganito, isang sako na rin kayang may halo nito. Isang sakong feeds, no, 50 to 60 kilos. Actually, pwede na siya may halo doon. Kaya, wala naman siyang overdose. So, walang worries. So, yan. King's Vita Plus na vitamins ang ginagamit namin na pwede nyo rin subukan. Available sa mga Agrivet stores, registrado sa Bureau of Animal Industry, kaya pwede subukan sa mga naghanap ng vitamins dyan ng mga alagang hayop. So, ayan. Yun lamang po muna sa ngayon. At ayun pala. Ayun, si Ka-Farming Rose Kamansi Mayol. Meron bang King's Vita Plus sa Cebu? Ayun po. Meron po, ma'am. So, pwede na punta lang kayo sa mga pinakamalapit na Agrivet stores, poultry supply. No, meron dyan, may mga pagbilhan na dyan. No, kapag doon sa ibang area naman, merong mga area din na ongoing yung distribution ng King's Vita Plus. Kapag wala pa sa area nyo, pwede kayong bumalik dito sa amin. Mag-PM lang kayo sa amin, then meron din kami cash on delivery via LBC. Dito sa amin lang, no, Metro Manila, nasa Caloocan to, yung stock na to. So, 99 pesos dito sa Caloocan. So, sa ibang area, depende yan sa mga Agrivet stores, magkakaiba-iba rin yung presyo. So, depende. So, inquire lang. No, may iba medyo mura, may iba naman sakto lang, magkapareho lang. So, ayun. Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Oh, yun. Thank you so much, Sir Jade. There you have it, ha. Sakto yung tips ni Sir Jade. Huwag mangutang para lang talaga you can somehow buy all those what you want. Siyempre, nagsisimula ka pa lamang sa iyong negosyo. Ay, opo. Yes, nak. Ayan. Nagsisimula ka pa lang sa iyong negosyo. Baon ka na sa utang, so wala na talagang mangyayari, diba? So dapat, kung ano lang yung kaya, ano lang yung carry mong gawin, yun lang talaga. If you can just start with 5 chickens or a pair of a goat, that will be good. Huwag nang mangutang pa ng napakarami or whatsoever na hindi mo naman kayang bayaran in the future. It's because baka malugi, nagkasakit and all, and like that. Syempre, being a breeder na nagsisimula pa lang, pakonti-konti muna hanggang sa gamay mo na talaga ang lahat ng bagay. You already know what to do, and that's the time na pwede ka nang mag-alaga pa ng mas maramihan pang mga hayop. Syempre, di maiwasan na malugi, especially pag nagkakasakit yung inyong mga manok, inyong mga baboy, inyong mga kambing. Kaya kailangan na ready din kayo always with the necessary na mga gamot, mga supplement na kailangan po nila sa kanilang katawan. So gaya ng shinare ni Sir Jade sa atin for mas sustainable na immune system ng ating mga alaga, huwag kalimutan palagi ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. It's because despite of the rains, mga tawag ito, paiba-ibang weather natin this time na mainit, maulan, tapos biglang iinit, ano pa dyan. Kung ang tao nga nagkakasakit, how much more yung mga alagang hayop natin. So kailangan din po nila ng mga vitamins para sila po ay mas lumaki na healthy, and syempre mas strengthen po ang kanilang mga immune system. So dapat marami kang dapat i-consider for those kung naisipan mo na you want to have more chickens. Dapat hindi lang siya for the sake of gusto mo ng negosyo or gusto mong magkapera. It's because you love to do it, you have the interest to do it. So yun ang pinaka-importante. Binabalik-balik talaga natin sa pag-remind na dapat you have that passion sa iyong ginagawa. Siyempre, plus points na yun kung nag-alaga ka ng mga manok, may nabenta ka, dumami sila, may nabenta ka, nag-alaga ka na naman, mas dumami sila, so on and so forth. So parang it's a times 3 blessings na yung mga ganong factor para sa inyo. Siyempre, kailangan ng pagsisikap. Ayan, of course, hindi yan nawawala. And siyempre, talagang kailangan din ng palakasan na yan ng loob. It's because mahal ang feeds, mahal ang mga bilihin for them, mga vitamins, so ano pa bang mga kinakailangan para sa inyong, para sa mas
productive na pag-aalaga ng mga hayop. So good luck if you have that dream and goal this time. Syempre, lagi kayong manood sa ating programa, sa mga videos ni Sir Jid para mas marami pa kayong tips na makuha mula po sa ating mga expert. Ayan, may pag-greetings tayo over here from Summer Gayaw, the Pizza Boy. Ay, ikaw na. Good evening po, mga ka-Agrisenso watching here via RNG Luzon. Pa-shoutout na lang sa crush ko na si Ma'am Randy Guzman. Ay, ka-sweet. Nagpapa-cute kasi ilang araw na lang Valentine's Day na. So whatever it is, your plans for this Valentine's Day, ayan, good luck na lamang sa mga sasali sa mga blind dates. Uy, that's exciting. You know, you can meet new friends with that, diba? So, try nyo, lingaw-lingaw lang, ika nga, o saya, chill-chill lang, uy, try kaya natin to pa, we can meet new friends and all, diba, bongga, napaka-cute, diba, baka dun nyo pa po makita ang inyong forever. Charot, ayan. Siyempre, sa mga friends po natin na nagtatanong saan po pwedeng bumili ng ating mga produkto, gaya na po ng sabi ni Sir Jade sa inyong mga suking aggregate stores in your area, Luzon, Visayas, and Mindanao, or pwede tayo maka-order po niyan, cash on delivery or cash on pick-up. Kung meron po tayong mga branches ng LBC sa inyong lugar, i-PM nyo lamang po ang ating mga Facebook pages. Yan po yung nakikita, Facebook page ng King's Vada Plus Animal Feed Supplement para ma-accommodate po natin ang inyong mga orders. Or, dun po kayo sa Shopee. Ayan, sa mga masyadong up-to-date sa pag-add to cart and check out sa kanila mga Shopee. And, syempre, nag-iisip, ay, may mga alaga akong manok. Try kayo natin. Or, actually, marami tayong produkto, King's Vita Plus and Tenso Worms to Go para sa pagtawag nito pag-deworm ng inyong mga alaga. Meron din tayo para sa inyong mga loving cats, pet cats and dogs. Meron tayong mga supplement din for them. You can check KBM Aggregate lines for our products. Dun po sa mga legit, yan po ang legit na link or store na inyong puntahan para makapag-order po kayo via cash on delivery on Shopee, and just for a week, ayan, door-to-door na yung i-deliver sa inyong mga tahanan. Ayun! So, ayun na! Natapos na naman po ang ating napakagandang Wednesday ng hapon, of course. Maraming salamat, as always, sa inyong pagsama sa akin sa loob ng isang oras. Bukas po ulit, syempre, mga ibang balita na tips na naman po ang aming hatid sa inyo, mga pinalang ganamang mga tigpanubay. Diba? Bongga! Anyway, maraming salamat po inyo po. Ito po ang inyong lingkod, Inday Bajang. Hanggang sa muli, Agrisenso. Magandang hapon sa ating lahat. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.